Ayun po, sige po. Tumawag digdig. Wala po siya pagkain. Yan po guys. Wala po kayong pagkain. Po ang kuhaan namin. Ganito po guys. Guys. Akin po sinakuhaan namin. Guys, so. Ayan po guys, so. Ayan guys, so. Ayan po sinawa lang magkain. Nagdakong nila. Guys, so walang pera po. Oh, wala pong pambiling panira po. Yan po siya guys, oh. Wala pong pambiling panira po. Mag-like po kamo sa video niya. Espayo.